So, hi guys! It's me again, your Ateng Hanna. Welcome back to my YouTube channel. And kung bago ka sa channel ko, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga bago kong videos. For today's video, mag-tutorial ulit ako. And yung last na video ko kahapon na in-upload ko is about paano gumawa ng thumbnail. Ngayon naman, ang gagawin natin is paano siya ilagay sa videos natin. Galing mo! Kung interesado ka dito sa video na to, please stay and see you later. Bye! So, ayun nga po, ituturo ko sa inyo kung paano ilagay yung thumbnail natin sa videos na i-upload natin. So, first, pupunta kayo dapat sa YouTube studio nyo. And then, yan po makikita nyo sa YouTube studio nyo. And then, i-click nyo tong video. Yan. So, dyan, makikita nyo lahat ng videos nyo. Kahit yung ina-upload nyo pang video, pwede nyo nalagyan ng thumbnail. Yes. Para pag-upload, diba, meron agad siyang thumbnail. So, mamimili kayo dyan. Nalalagyan nyo ng thumbnail. I-click nyo. And then, dyan, may nakalagay dyan. Siyempre, itong edit yung pipindutin nyo. Tapos, itong may nakasulat na thumbnail, dyan siya. Diyan nyo ilalagay yung thumbnail na ilalagay nyo. So, syempre may thumbnail ako, hindi ko na siya lalagyan. Basta dyan lang siya. Tapos, pag pinindot nyo yan, syempre may mamili kayo ng pictures na ilalagay nyo na ginawa nyo ng thumbnail. Tapos, pagkatapos nyan, dito, ayan, may save dyan. Isi-save nyo lang siya dyan. Tapos, ayun na, masasave na yung thumbnail nyo. Meron yung thumbnail yung videos nyo. So, yun lang. Thank you! 75 years later. So, ayun nga guys, diba? Nakita nyo na yung in-screenshot ko kung paano siya gawin. Step by step para masundan nyo. Gaya ng lagi kong ginagawa sa mga tutorial. Galing mo! Para alam nyo talaga yung step by step paano siya gawin. Para hindi kayo malilito. So, sana nagustuhan nyo yung tutorial ko ngayon. And kung may gusto pa kayong ipagawa or may gusto kayong gawin kong tutorial, comment nyo lang sa baba. Oh my God! Wow! Ang gagawin natin ay lahat. Isa-isayin lang natin pero madami pa naman ako ituturo sa inyo. Lahat Galing mo! Lahat ng sinabi ko pa ulit-ulit, lahat ng nadidiscover ko bilang bago, lahat yun ituturo ko sa inyo guys. Sa isa lang. So, ayun nga, may gusto lang akong sabihin kasi babalik na kami sa may pasok na kami sa 16 Saturday's work. So, di ko alam kung malulungkot ako, sasaya ako. Kasi nga nasanay na nga ako kahit ilang weeks pa lang, 1 week na mag-vlog. Araw-araw ko siya iniisipan ko ano gagawin ko, ano ituturo ko, kung anong kalokohan ang gagawin ko. So ngayon kailangan ko trabaho na dahil sa pera. Wala nang pera. So, yun nga. Pero, sisigapin ko pa rin mag-upload palagi. Siyempre, mag-upload pa rin ako every other day. Siguro. Yun, mga tutorial pa rin. Mag-comment kayo kung ano gusto nyo ipagawa. Gagawin na lang natin. And, sana nagustuhan yung tutorial natin ngayon. Kung nagustuhan nyo, please like, share, subscribe, and click the notification bell para sa upcoming videos natin. And, Galing mo!